tulip. Yeah. Hello. Okay, okay. Oh, say hello to our subscriber. Hello, sila po. Nandito pa rin po kami sa High View sa Magalang. Ito na po si Mamsi, saka si Papsi. Po. Go-walking po sila. Maagang gumising. Gilawin mo sa mong kamay pa. Balik tayo. Phase 3. Ay, ito maganda na. Hindi pa nag-o-open yung phase 3. Phase 4 na to eh. Phase 3. Phase 2 kami. Maganda ito, yung corner na yan. Yan nga yung kinukuha ko. Sinasabi ni auntie. Yan, pagilan ko yan, mo. Ito, itong ano, Corner lot, back to back. back to back, no? Kaya pwede, 200 square meters. pwede yung pareho, ang arap lang, hindi pwede na. Maaliwala. Back to back, no? Pareho po, yan. Kaya ano, parang mo, itong kali. Ganda ko ang corner. Ginagawa ko ng bago mo eh. Phase 3 nga yan. Ano, no? Dito pala makikita sa inyo eh. Yun nga yung pinakamalaki eh. Yung nag-iisa. Yan, ganyan lang kaliit yan ma. 1.6 million yan. Oo. 1.6 ganyan lang kaliit. Pati lote na. Hindi, wala pa yata dun. Oo, kasama na dun. Lote. Maliit lang yan. 30, 70 lang yan. Tas floor area, 32 yata. Wala nang Hindi, kaya nga yung iba pinapa-extend nila eh. wala, buhos na lang yung buwan. Wala nang Ano na lang yan? Ina-assemble na lang yan. wala lang buwan. Wala lang. Oo. Kumbaga ready-made na. Na-assemble na lang oh. Ayan oh. Eh, tignan mo na sa ano. Kaya pag nagpagawa ka ng sarili mo, maganda kasi. Matibay. Ayan, ina-assemble na lang yung mga yan. Ready-made na. Yan, hindi siya bakal siya, no? Hindi cement. Poste lang yung natin ito. Ito bakal yan eh.
Kasi na albulat ng pagkakas. Kanila ako bulo lang. Walang bulo. Kasi yan lang naman eh, malit lang naman eh. Meron pa lang ako dito eh. Cover court. O parang sila kanina na yan. Kaya pag may party-party, ganyan. Meron pa dun eh. Marami yan, 3. Oh, ito mo. Ayan, yan ang kalalabasan. Black, label black. Yan, ganyan yung isura niya. 1.6. Ito 200 square meter. Floor area. 7 square meter floor area. Dito nga natin yun. Malit Kailangan yung bed mo rito, pasadya mo rin. Ah. Pasadya mo. Tapos ito, pwede ito. Yan, kaya ginagawa nila, pinapa-extend nila para lumuwang. Ito po mga ano, yung ginagawa ng 77 square meter. 35 square meter din ano. Yan, yung ang kwarto. And then, pwede nang tawag ko yung malit na pamilya. Dito kaya yung iba yung extend nila. May extend nila sa labas. Kasi ano eh, may ilabasan dito eh. Kaya hindi ba talaga, sasagad na lang nila. Para hindi rin nakikita ng ano, kapitbahay. Sa ano tayo ito? Sa anak. Ay, ito ko naman ito. Kasi pag sa anak na. Ito yung mukha ng anak niya. Ito lang. Hindi ka na. Na tayo. Balik naman ang mga. Ito na. Photo na ito. Laki lang pinagawa natin ano eh. Pinagawa natin kanal. Pinagawa natin kanal eh. Ano lang ang hotel. Pero kasi meron pa dito nun eh. Pero kaganda kasi niyan dahil yung buha niya, sisip-sipin niya. Buha niya. Ito na natural. Tutuloy natin yung lahat. Baka mahigad dyan. Huwag kayong dumadaan sa mga damo mahigad. Sa kabatas nga no. Kaya maganda nga yung dito pumayag sa subdivision na ito. Uwi na gagawin namin sa lote. Wala silang choice. Papayag sila sa design Ay namin. hindi kasi pumayag silang lote lang. Yung dun sa phase 1, may mga nagpa-design bungalow. Kasi dupot pa, no? Eh, hindi na pwede ako doon. Nabiglas ka. Dito lang tayo. Dito. Ako kadadal sa may kabila. Ang nga, dito yung kabuhay yung kot.
Doon dapat kayo magpicture sa ano, Yeah. sa front, yung high view hacienda. Oo nga. Picture mo dito ka dito. Ay, mamaya. Mamaya din. Picture mo lang kahit dito. Dito na nga pa rin din, oh. Oh, 1, 2, 3. Ayan. Pag-jogging na niya. Pwede ka kung ano, kahit mga makatatlong balik ka lang po ito. Pwede na araw-araw. Meron ka ng exercise araw-araw. Walking. Weekly, punta kayo dun weekly. Maganda yung ano po, yung sabi ko siya, kalipit at saka hindi siya masyadong malaki, katamtama lang siya. Pero magandang tumit sa mga ganyan sabi ko siya lang kasi katamtaman lang siya. Ito din pinakadulo niya, no? Magbubukas pa niyan yung phase 4 doon. Dito yung nakasara na yan. Ito yung gumagawa siguro, no? Pabalik na kami, uwi mo na kami at magkakape kami baka maliligo po. Okay. Hindi, hanggang ano na doon para kakat na lang ni Bert. Malakas pa yung tubig dito kasi pakunti pa lang kayo, no? Hindi rin siya kailangan pumunta ng pumunta sa lahat para makapag-jogging. Dito lang makapag-jogging ka na. Kung dito ka nakatira. Kung dito ka nakatira po, makailang higit ka dyan, no? Kahit may mga bahay pa dito. Nakita mo pa rin bundok. Yan yung bundok ng Arayat. Yan po. Next to dito sa Magalang, makikita yung bundok ng Arayat. So, yan po makalugin po ngayon. No? Kaya mayroon siya puti doon sa malapit sa tuktok niya. Pagka makalugin ng panahon. Diba? Pero, ano pa rin eh. Nakikita mo pa rin yung Arayat. Bundok ng Arayat niya. Ano yan, no? Na parang nakaharap pa rin sa'yo, no? Ito po. Pumunta yun. Nakikita mo. Ano yan? Lakan. Ang lak pagitna yan eh. Pampanga. Yung bundok na Arayat. Pagdating doon, maligo ka na, ha? Siya, pinawisan. Oo. Pinawisan siya, oh. Ibig sabihin, ano eh, ano? Oo. Sinasabi na, sasabihin mo. Kahit nagkadulo po, kita, oh. Mataas po siya. Ito, yun, mga apel doon. Pero Duplex yun eh. Duplex. duplex na yan? Pero apel down, no? Up and down duplex. Maliit lang din. Pero at least sa baba, di ba may salay niya, tapos sa taas na lang yung ano, no? Yung mga kwarto, tapos yung size niya, ganun din, 77. Hindi, iba yan. Iba yung size ng lupa namin, iba size dyan. Tingnan mo, Yung dyan sa maliit, yan lang ang 77. ay yung medyo malaki yun, ano? Sa duplex, medyo malaki. Yung sa corner lot, malaki rin. Tingnan mo, may mga nakatira, no? Diba? Dulo
Bili na yun. Bili na yun. Tapos yung mga nakatira rito, doon lang sa kalsada yung mga konsumo. Ayun, mayroon na nakatira rito, no? Sa kabilang kalye. Ano na rin, yung mga bahay na rito. Phase 1 yun. Yun yung phase 1. Ito phase 3 na to, ayan. Bigyan mo ulit kaya ito ba yun? Ito phase 3 na to. Mamaya, bibigyan ko ng photo rin sa ano ko. Makasal kaya ito ba yun? Ito ha, cellphone. O, dito kung gusto ko nakatira, ano mo dito makakapag-vlogging ka. Hindi na nga lumabas. Dito lang. Ano lang dito. Pati ngayon ang ilang dito na siya. Hindi na siguro dito nakapena na 8. Gawin mo parang ano, pinakasen. Bakuran mo lang. Parang pinaka ano na, garden. Kung back to back siya. Parang lang back to back. Ilang mga nila kung pag ano. Okay. Thank you very much. More power. Maliligo muna ako. Good morning mga ka-senior. Ito naman tayo. Umaga-umaga. At makulimlim ang kapaligiran. Ayan. Tayo po lalakad ngayon doon sa bantaron ng makita ang mga kaganapan. Malakas po ang hangin at mukhang nagbabadya ng bagyo. Ayan po, oh. Bahay na ito ay halos wala nakatira. Ayun. Dahil sa pandemic. Ayan ang aso ni si Bella, ayan, dalawa. Takbo. Oh, kalabing. Oh. Mukhang uulan mamaya. Dahil umaga pa lang, ito, pagigising ko ay madilim ang langit.
senior citizen office. Wala pang katao-tao. Pero makikita po ninyo, malakas ng hangin. Grabe. Madilim ang kapaligiran. Ayun, oh. Talong ngayon. Mukhang maliit ang bunga. Yung bahay namin ay wala pong palagyan ng palalagyan ko po ng second floor. Yan po ang bahay namin, yung kulay green, yung blue duplex po namin yun. Ayan. Palalagyan ko po ng second floor dahil para mabago-bago ang kuwan natin. Ang pagbibidyo natin na yan. Kaya dito po lalagay yung second floor. Ayan. Tignan natin ang Blue Eternity. Yan. Ganda. Yan. Apat naman puro na ito. Basta mo naman. Blue Eternity. Eternity. Okay. Maganda ang mga tanim ni Dara. Ito pa, may blue eternity dito. Ito. Oh. Ganda. Palalagyan ko po ng second floor yan. Yan. Hanggang January na po siguro. Bahala na.
Matagal na. Makalimlim pa rin. Hanggang mamayang gabi pa ang ulam ito.